Si Pading Botiao naman digdi pala. Kaya pala dahil ko nahiling duman sa spig. Tatambayan ko. Pading, good morning! Good bad morning mo ngunyan. What is the good of morning kula? Ara mo Pading. Dahil ka na kaya nahiling duman sa dating tambayan tabaga. Ano, bantay mo ako duma. Ngunya na, sirok muna naman ako digday. Bali kaya Pade, mautang ko tako kidusmel. Tama ma-release ako ngunyan Pade sa card. Yan! Yaong ka na naman! Si Boy Tuga! Tapos pag nakuha na, so tirak na inalalakaw-lakawa na. Kan suminautang ako sa imo Pade kiwampay, dahil mo ako tinauwan, talagang totoong nag-release ako sa social action. Ikamang kaya, dahil ka magtutubod. Puro naman sa ng paguna mo, piguti kang ka. O tanga na Pade kidusmel ko niyan, talagang pantapal ko lang. Lakaw-lakaw ka din kita. Maliit ka. Dahil ka sa kuyang makukuha. Sige ka sa nantuga. Mga nakaagi, Sabado, pirang Sabado, nagdomingo, saka. Dahil na talaga ako pa-design mo makakuha. Ay, dahil na kula. Na paano pang nagturingan kitang magpaday kung narog man sa nakaladay mo ako pagtawan ng pangaipo ko lamang. O, tamili magpadikita, o, kay po na pang ipong. Natural magpade. Sanggang dikit ang magpade. Dapat pag nagutang ako, automatic matao ka. Sa aki, boy, sa aki. Sa aki kita naging magpade. Bako man sa imo, sa aki. Ang tatabangan ko ang aki, bako man ika, bako man ang utang muan. Grabe na talaga pa ang pigigibo mong ini sa kuya. Dahil mo na nagad ako pagkakahirakan. Ay, baya pa di ang puso mo. Nakatakod pa dyan. Unay sa wala ang puso. O, ibinilyo mo niya. Uto dahil man sa tuo, sa wala ang puso. Sige na tayo pala. Dawa 1.5 sa natabi. Dahil mo nang gada kung niyang pa di mapapaga. Tango niya yan, dakulong sa kuyang nagtitirex, nagtsatsarat. 1,250 tayo pa de. At dahil nga dahil, susunod kulit mo. 1,1. Dahil man pide. O dawa 550 tayo pa de. O tako na sa maris ka dito sa kataranin ko. At nga ni, maski pirang kwam sa kuya, dahil ka mas makakako. Grabe naman yun si Pandi. May naling ba ako naman paling urig mo? Pabakal na tabi tayo. Pautang mo sa kuya sa kabaklanan. Nailing muna, pati sa urig ko, papakiaraman mo. Nakula naman ba ito? Gabubo na. 2 bulan naman galo ito. Pabakalan na tayo Pandi. Dahil, Ako ang bubutan mo ako may sadiray. Ako ang makanbas. Grabe ang parautang na yun eh. Yung nang nagbubut sa may sadiray. Barato na Pandi ko niyan ang urig. Habang Ano, kulabo? sige pang barato ka. Kaya pabakalan ng 2 bulan mong itong urig. Ano naabot sa kuyang okasyon? Kaniguan. Bakit may napaipit-ipit ka lang dyan Pandi tabi? Sige na. Ako nga, nagangayo-ngayo nga niya ang padihon mo. Pagkatapos dahil mo lamang paunran. Pirang bisis na ka na pa di pinaunrahan. Iyo. Para din nakabayad ka ng 1,000 utang. Grabe ng... So nagbulang ka, gana ka, inagian mo sa nabaga ako. Dinagitan mo pa akong di malason na nagsingil ako sa tinampaw. O ngunyan. Ay, dahil na pa di. Kuwasa, singil-singil na, mabulang magsingil. Bakong dinimalas nga ni. Suga na ka, ano nangyari? Bako dahil man girara? Ibayad ito pa din. Duman sa taong bayadan pa. So sa imo, dahil man may talaan man ito. Pisilong lang maging mabuo talaga pag sige pag-utang eh. Masing ka na pa din. Mahanap girara kitang bayan. Bad, mahanap muna naman ako. Dahil na talaga, nahilap na talaga sa si Padi. Never mind.